Magandang araw mga kapatid, Noxky Vlog. Andito ulit tayo sa Skygo, Santa Cruz, Lubao, Pampanga para dito sa Skygo Blink 125 na Glossy Blue 2022. I-review lang natin ng konti tapos ibibigay ko yung price and installment nito. Pero bago yan ay huwag mo kalimutan na mag-subscribe sa aking channel and then click mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga sulit kong videos. Then follow nyo na rin ako mga kapatid sa aking Facebook page na Noxky Vlog. So yun lang po mga kapatid, God bless po. Noxky Vlog. Noxky Vlog. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. So yan mga kapatid, dito pa rin tayo sa Skygo, Santa Cruz, Lubao, Pampanga, no? Para naman dito sa Skygo Blink 125 na Glossy Blue. So meron tayong na-preview nito, ang kulay glossy red naman yun. Pero ito maganda rin mga kapatid, no? So silipin natin mga kapatid, ito bagong scooter ng Skygo na 125cc. Pero hindi pa to FI mga kapatid, no? Carb type pa rin siya, Euro 3 compliant na rin, kaya matipid na rin siya sa gas. Ayan. Ganda rin yung forma nito mga kapatid, gandang features na nga sa kanya. Meron na siyang USB port dito, yan makikita natin, yan, isang maganda, no? Ready na rin sa mga cellphone para once na nagbabiyahe tayo, malulobot yung cellphone, pwede na natin agad isaksak dyan para ma-charge na. O sa kanyang ignition, meron din siyang anti-theft, no? Ayan. Pinipindot na lang din. Isang maganda dito. Kanyang panel, okay din mga kapatid, kahit analog lang siya. Ayan, maganda yung pagkaka-design, no? Ayan. Yung speedometer niya, andyan. Yung odometer, tapos meron din siyang fuel gauge, makikita natin kung konti na yung laman or marami pa. Tapos yung signal light, ito. Tapos yung sa headlight, ito yung ilaw. Tapos meron siyang engine check, no? Pero ewan ko kung talagang nakalagay ito sa design niya, kasi pang FI yung ganitong engine check na nakalagay, no? Dito sa kanyang switch meron siyang high and low, tapos andito na rin yung passing light, no? Naka-built in na rin. Tapos yung turn signal light, busina. Tapos sa kabila may bukasan siya ng ilaw, and then yung electric starter niya. Sa throttle okay din yan mga kapatid. Tapos dito naman yung preno niya sa harapan, no? Tapos dito, ito yung preno sa likod. So wala siyang brake lock, yung katulad sa iba mga scooter, no? Tapos pagdating dito sa may harap, yan yung kanyang
kulay sa head, glossy black, tapos glossy blue ang combination, no? Dito, glossy black din, tapos glossy blue yung design. Tapos may silver dito, ayan. Tapos yung mga ilaw niya, yung headlight, maangas din, no? Masungit yung mukha nito. Ito yung signal light niya, bulb type pa, pati yung headlight. Pero maganda naman yung pagkaka-design, no? Ayan. Tapos dito sa fender, dito kulay matte gray, no? Dito naman yan, pati dito. Tapos yung decals niya, yan, Skygo, telescopic port pa rin. Tapos may cover pa yung kanyang telescopic port, ayan, no? Para hindi madumihan. Yan, naka disc brake. Yan, 3mm yung kanyang disc brake. Tapos naka dual path caliper din, na kulay black naman. Yan, oh, maganda. Tapos naka mags. Ang size naman ng gulong dito ay 80x90x14. Tapos isang maganda pa mga kapatid ay tubeless na yung kanyang gulong. Ayan, makikita natin yung pito, no? Sa isang magandang features sa kanya. Sa kabila, dito naman sa likod, naka drum brake yung kanyang preno sa likod. Ayan, makita natin. Tapos tubeless na nga, no? Ayan, makita natin. Ang size naman ng gulong dito sa likod ay 90x90x14. Yan, yung mags niya, ang ganda rin, oh. Meron pa siyang kulay silver dito. Tapos black yung loob. So, ayos na ayos. Tapos naka single shock. Ito yung stock niya na shock. Yan. Tapos yung kanyang airbox. So, air-cooled lang to mga kapatid, no? Tapos sa panggilid, ito. Yan. Matte black yung kulay. Tapos may tatlo na Skygo. Tapos meron pa rin siyang kickstart, isang maganda rin. Tapos yung kickstart niya nandito sa side na to. Yung iba kasi papunta dito, no? Sa kanya nandito sa side na to. Yan. Tapos yung sa angkas, okay din, no? Napipilip siya. Tapos ang ganda ng design, no? Magkapit na kapit yung paa natin pag tumapak dito. Yan. Tapos sa center stand, okay din. Yun, meron pa siyang roller, no? Para hindi tumuturog, hindi maingay dito. Tumama. So, ayan. Tapos sa side stand, ordinaryong side stand lang din, no? Wala siyang kill switch, no? Tapos sa kanyang gulay board, ito, makita natin. Maluwang din, mga kapatid, yung gulay board. Yan, makita natin yung design. Tapos yung battery niya, dito rin sa board niya, no? So marami din malalagay na pinamili natin dito. Tapos yung ito yung utility hook niya. Yan. Tapos dito sa side wala naman. Wala siyang. Tapos meron siyang pagka-carbon finish dito. Ayan, makita natin. Sa gilid niya, pati dito sa ilalim. Makita natin. Kaya maganda yung design nito. Then dito, punta tayo sa kanyang taillight. Taillight naman ito, halogen bulb pa rin, pero sabi ko nga maganda yung pagkaka-design, kaya hindi halata na halogen bulb yan. Tapos meron siyang reflectorize dito. Tapos meron na naman dito pagka-carbon, no? Ayan. Tapos yung fender mahaba, no? Ayos na ayos, hindi natatalsikan yung likod natin dito, yung OBR natin. Tapos dito naman sa kanyang muffler, ayan, may heat guard din siya. Tapos meron siyang carbon fiber dito na design lang, no? Tapos plastic to mga kapatid. Tapos ayan yung muffler niya, matte black naman to. Tapos dito, ito yung sinasabi ko na Euro 3 compliant din. Parang pinaka-breather niya, no? Ayan. Karugtong doon yan mga kapatid, doon sa may pinaka-block niya. Yan yung isang nagpapatipid sa konsumo sa gas nito. Yan. Tapos yung kanyang pan, ito. Yan. Naka-air cool. Tapos sa lagisan, ito naman. Then dito mga kapatid sa kanyang grab bar, ito yung grab bar nito. Ganon din, may goma. Tapos bakal yung sa loob, ano. Then sa upuan, yan, magaganda yung gawa ng Skygo, malambot. Hindi sasakit yung pet natin dito. Okay na okay.
Pero slim lang yung upuan nito. Pati dito sa may OBR, no? Tapos tingnan natin yung compartment. Ito. Yan yung compartment niya. Yan, nakita natin medyo may kalakihan din siya, no? Pero hindi kakasya yung helmet dito, ah. Yan. Kumbaga, marami nang mailalagay, mga personal na gamit natin. Yan. Tapos yung fuel tank niya, ito. Yun, isa ring maganda dahil may cover na. Yan, no? So, ito po yung ating update review dito sa isang kulay ng Skygo Blink 125. Available po dito sa Skygo sa Tacruz, Lubao, Pampanga, no? Sa mga gusto mag-avail, 3,000 lang po yung down payment dito. Tapos ipa-flash ko na rin yung presyo and then yung installment for 1 year, 2 years, and 3 years po. Maraming salamat sa panonood. Then God bless po sa ating